yung lahat ng senador tumatakbo, talunin ninyo. Huwag ninyong ibalik sa Senado kasi magdaldal na rin yan at mag-show off. Parang magyabang. Marami yan. Lalo na ito si Gordon. Makita mo si Gordon sa mga TV, pagka committee hearing niya, makita mo maraming mga congressman, pag roll call. Pero dahan-dahan yan, mawala kasi si Gordon, ang champion noong nanalo sa, ilang taon ba yun? Siya ang nanalo sa Tokaton champion. Lahat puro daldal, kanya ang tanong, kanya yung sagot, at siya magsabi kung mali ka o hindi. Anak ng ilang beses na yan. Manood kayo. Kayong Pilipino, matagal na kayo. Nanonood kayo. Ganyan si Gordon. Gordon is Gordon. Hindi yan si Gordon for the Filipino people. Maniwala, ganyan. Puro English lang yan. Wala. Sabi ng pakulong. Sinong napakulong niya, be? Sa anomalya ng gobyerno? Sino? At ang maalaman ng sabihin, Gordon, magsalita yan. Tingnan mo ngayong eleksyon. Bigyan niya sila 30 minutes, magsalita ng 1 oras yan. Ganun yan. Tokaton nga.